Magandang araw. Nandito nga pala kami sa likuran ng bahay namin. Alam niyo na, napakainit na ng panahon. Alas 8 pa nga lang ng umaga pero yung init akala mo'y tanghaling tapat na. Kakain pa nga lang kami ng umagahan nito kaso ang init dahil wala rin kuryente. Napatingin nga ako dito sa puno namin ng mulberry at eto at meron ng bunga. Meron na nga mga hinog kaso ang dami lang langgam. Katapos nga namin kumain dito, ako'y napaakit at napasilip dito sa may pinapalitang poste. Ito nga pala ang dahilan kung bakit walang kuryente dito sa amin ngayon. Pagdating ng hapon ay kami ay pumunta ng bukid dahil meron kaming aanihin. Ito nga pala ay pangalawang bunga na ng palay. Bali, ang tawag nga namin dito sa Mindoro ay supang. Kada summer nga lang nakakapag-ani ng ganito. Dahil ito yung mas pinakamatagal na pahinga ng mga nagbubukid. Bali, nakaisang sakong ginapas na nga yung aking ina kaya meron nang hinakot yung aking kapatid. Kasama mm. ko nga pala itong mga pamangkin ko talaga mang kahit hindi marurunong ay gustong gusto. Naalala ko tuloy nung bata ako, lagi din ako sinasama ng mama ko. Kaya naman ang aking kulay nung bata ako ay talaga namang sunog na sunog. Walang ka arte pa ng mga panahon na yun. Kaya sa panahon ngayon, sabi nga, hindi natin kailangan mag-inarte. Ang kailangan natin ay diskarte. At eto nga, sabi ko sa anak ko, isama naman sa vlog ang kanyang lola. At eto nga, at pagkalipas nga ng tatlong araw, at eto nga yung aming mga nagapas. Mas madami nga yung nagapas dyan ni Mister, dahil ako hindi makatagal sa init, at talaga namang ako'y nahihilo. Bali, ganito nga yung sunod na gagawin after na magapas. Kailangan naman natin giikin yung palay para maghiwalay dun sa mga sanga. Mas maganda naman siyang giikin kapag tuyo or hinug na hinug na para mabilis na malaglag yung bunga. Grabe no, mapapaisip ka na lang talaga na bago ka makakain ng kanin, marami pang proseso. Simula sa pagtatanim, kailangan mo muna magbungkal ng lupa, putik, magpatubo ng binhi, itanim, palakihin. Kailangan mong abunohan para maganda yung tubo, para pagdating ng anihan ay napakaganda ng ani. Naligats nyo ba yung gusto kong sabihin? Lahat ng bagay sa mudong ito ay kailangan mong pagpaguran. Naalala ko nga nung bata ako, kapag sinasama ako ng mama ko sa bukid, kahit yung mama ko hindi rin naman sanay sa bukid, kailangan niya magtsaga dahil sa hirap ng buhay. Kaya bata pa lang ako na nako na ako sa hirap ng buhay. At etong at balik na tayo sa ating ginagawa. At etong at pagkatapos na mag ay kailangan naman nating alisin yung mga dahon o yung mga sanga-sanga. Bali itinabi namin yung mga una namin giniik dahil sunod na araw ay nagapas ulit si Mister. Dahil kailangan ng anihin lahat dahil malapit na ulit ang taniman. Dahil sayang naman kung tatrakturahin na agad eh ang dami pang mga bunga. Bali ko na nga siya ng mga oras na ito dahil katanghali ang tapat na. Pagkatapos namin magtanghalian, sabi ko ay atin giikin lahat para maibilad na. Kinabukasan nga at etong nga ibinilad na para matuyo. Kaso hindi pa yan yung linis na linis. Sa ngayon ay kailangan lang maibilad para matuyo at madaling mapahanginan. Kapag tuyo na kasi mas madaling madala sa hangin yung mga ipa. Yung mga ipa na walang laman yung butil. So ang ginagawa nga ni Mr. Dito ay kinakalat niya muna yung mga palay sa bilaran. Bali tatlong araw nga din niya ibinilad yung palay bago matuyo. At syempre kapag tuyo na yung palay, sunod naman ay pwede na natin siyang ipagiling. At eto na nga, Mr. sa gilingan ang kanyang pinagpaguran. Buti na nga lang ay may sariling service. Yung ibabayad mo ay ipangbabayad na lang sa pagpapagiling. Pinadala ko nga yung cellphone at sabi ko magvideo pagdating sa gilingan. At eto nga't nakauwi na at sabi ay hindi daw nakapagvideo. Tagal daw nilang nagintay kaya nakalimutan na. At eto nga ang aming lagay ng bigasan ay talagang gutom na. Pero sabi nga kapag nagtiwala ka sa Panginoon, God will provide. Pero hindi ibig sabihin ay kailangan mo lang magintay ng pagpapala kailangan mo rin kumilos. Hindi ibig sabihin na kapag humiga ng pagkain sa Panginoon ay instant meron na. Katulad nito, ipinakita sa amin ng Lord, ayan yung palayan, may mga supang, may anihin. Bakit hindi mo anihin? Faith with action, ika nga. Salamat sa inyong panonood. More Provincia Vlog pa rin tayo. Bye!